Hello po! Welcome to my channel. Ito ko po sa inyo ngayon ang bago kong project. Ito naman po ay pencil case. Pencil case po siya. Parang maliit lang po siya tingnan pero marami po itong laman. Yan po. Yan po yung mga laman. May stapler, whiteout, correction paper. Ayan. Ballpen. Maganda po ito sa mga estudyante. Hindi lang po pala ito pencil case. Pwede rin siyang makeup brush holder. Yan po. Ayan. Yan, kasyang-kasya po yan dito. Ito na po yung mga iba kong gawa. Actually, marami na akong nagawa. Yan po siya. Iba-ibang. Galing lang naman po ito sa mga retaso. Nagawan ko po siya ng tutorial. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo sa channel ko kasi marami pa akong tutorial na gagawin. Let's get started po. Ang una po natin gagawin, gawa natin ng pattern yung pencil case. Kaya po ako gumawa ng pattern para sa susunod na gusto kong gumawa, at least hindi ko na siya sukatin isa-isa. Ilalapat ko na lang yung pattern doon sa tela. Ang size ng pattern ay 11 1/4 inches by 7 3/4 inches. Gupitin. Yan po. Tapos, lagyan ng label at saka sukat. Yan, ilapat na natin sa tela. Actually, pwede rin siyang diretso gupit. Kaya lang, mas gusto ko yung may guhit para hindi ako nagkakamali. Hindi sumusobra ang gupit. Tahiin na natin. Kailangan po natin ng zipper, lining, at saka yung main na tela. Kung may lining, dapat po laging nasa gitna ang zipper. Yan po siya. Tapos, yung tela sa dulo-dulo dapat pantay. Yan, lagyan na natin ng pin. Tsaka tahiin. Ang medyo tricky part po dito, yung slider. Usog-usog lang natin para hindi tamaan ng karayom. Tahiin na po natin yung top. Kaya po tatahiin yan para hindi sumabit yung slider doon sa lining pag sasara, nagbubukas ng zipper. Yan, topiin na po natin. Main na tela sa tela, tapos lining sa lining. Nasa gitna pa rin po yung zipper. Yan. Ipipin po.
Ayan po, dapat hiwalay ang lining sa tela. Ayan, babaliktarin na natin. Tahiin ulit yung top ng zipper. Yan, ingat na ingat din ako dyan para hindi matanggal yung slider. Kasi ang hirap magbalik pag natanggal. Yan po, baliktarin natin ulit kasi tahiin na natin yung side. Dalawang side. Tapos, kupitin na yung mga sobra-sobrang tela. Lagyan po natin ng non-woven na fabric para hindi magtastas yung gilid. Yan, tahiin na. Maglagay po tayo ng boxing na 1 3/4 inches sa 4 na side. Kaya siya may boxing para magkaroon siya ng shape na square. Ayan, tapos na ang tahi. Baliktarin na natin. Yes, perfect. Mayroon na akong pencil case. Thank you for watching. Bye!